Isang magandang umaga sa inyong lahat. Magluluto tayo ng pananghalian. Ang lutuin natin ay sinigang na karpa na may itlog. Alright! Nakapamili na ako ng pan-recipe natin. Lagyan kamatis, yan, kalamansi. May sibuyas naman dito na. Yung karpa na nabili ko, sablay yung pagka-slice nung nabilan ko. Dapat hindi ganito. Ayusin ko na lang. At ayun po, naugasan na yung isda. Naugasan ng asawa ko. Ito yung itlog niya. Tawagin sa aming piga. Comment po kayo kung ano tawag sa inyo yan. Sa probinsya nyo. Sa amin piga, dito sa Bicol. Alright. Moy! Ito lang. Yan. And mamarinate ko muna siya ng kalamansi para manok na yung asim niya sa sa laman niya. Ganyan lang siya. Kasi pwede nyo pong gayahin, masarap po to. Pwede nyo gayahin. Yung mga sangkap, lalagyan ko pa siya ng talong. Bali yung talong, hindi ko na siya pinagputol-putol ng maigi. Maigi. Yan ang sangkap. Loya, kamatis, sibuyas. Ito na rin yung karpa. Yan, talong. Kalamansi, may kalamansi ito. Minarin ko siya ng kalamansi para mas malasa. Gigisahin ko siya. Alright. At yan, tapos yung gagamitin ko na mantika, yung mantika sa baboy. Yan. Kunti lang. Kasi panggisa lang naman para hindi gaano mataba. Yung sabaw. Para mas masarap. Yung mantika ng baboy. Hindi gisa ko lang siya. Yan lang po. Mainit na siya. Pinapilkan na rin itong isda. Ganyan. Ito yung gulay niya. Sibuyas. Sarap sana maraming gulay. Malunggay siguro. Okay na po. Unahin muna natin yung luya. Kasi na po, hindi ako naglalagay ng bawang. Lumala ko yun. Golden brown na yung luya. Saka natin lalagay yung sibuyas, tapos yung kamatis. Dito. Salamat po sa pagsuporta ng aking vlog. Kahit wala sa trabaho namin na ngayon, yung vlog ko. Kahit paano, may nanonood pa rin. So, kaya lang yung vlog ko ngayon. Pa-support pa rin po. Pa-support po sa vlog ko. Pwede nyo rin kung gayahin ito. Napakaharap nito. Yan. Sarap. Amoy pa lang.
Ay makapakain ka. Kung mas gusto ko pag nadudurog yung kamatis. At ayan po, medyo durog na yung kamatis. Ganyan na siya. Kasi mas masarap pag durog siya. Yan. Lalagay ko na yung isda. Ano siya? Yung sarap niya. Malinamnam. Tapos maya po, lalagyan ko pa ito ng tubig. Gagamitin ko lang muna siya. Yan, lagyan na natin ng tubig. Lagdagan ng tubig. Dikit. Sarap ang sabaw nito. Maraming sabaw dapat para higop-higop. Yung pampalasa ko nito, patis. Yan, kumukulo na. Siyempre, hindi yan sasarap kung hindi natin titikman. Amoy. Tingnan yung sabaw. Amo. Amo yung lasa. Sarap. Bigyan natin ng patis. Huwag na asin. Sarap. Luto na rin yung itlog. Ano, may itlog pa, oh. Piga. Luto na siya, oh. Luto na. Ayan. Lagay ko na rin yung gulay. Kulang takip yung kawali natin, eh.
At ayun po, luto na rin yung gulay. Tikman na natin yung itlog. Sarap nito. Mmm! Amoy! Luto na siya. At itong ulam na to, kasi konti lang naman kami, marami yung ulam na niluluto ko na. Abot gabi na to sa amin. So ayan, maraming salamat po sa mga nanonood sa aming video, sa aking vlog, sa vlog ng Team Pahuay. Yan. Ganito lang muna yung vlog ko ngayon. Ayan po, ingat po kayo palagi at maraming salamat panonood at support po, pa-support sa vlog ko. Ayan, bye-bye! Hatiran ko rin si nanay ng ulam. Lola ni Mrs. Wala pa sigurong ulam yun. Yan po, kain tayo. Kunti lang yung kanin natin nakakainin. Ganyan lang. Ngayon kanin natin kasi mahirap na. Baka may blood. Kunting kanin lang. Kinain ko yung bahaw. Bahaw na kanin. Eh sayang. Gulay. Kain po tayo, kain. Itlog. Yung mag-ina ko, naliligo pa. Mauna na raw akong kumain kasi may pupuntahan pa nga po ako. May lalakarin, asikasuhin. Higop sabaw. Tama eh. Kain tayo, kain. Oras natin ngayon ay alas 11. Araw ng Lunes. Kamay, masarap magkamay. Itlog. Hindi lang tayo nagda-diet. Napaparami ng kain nito. Bata pa kasi tumataas ang agad yung dugo ko. Nag-high blood ako eh.